So yan, sa round 2. Round 2 guys. Dahil pa naglawgo, ang sira. Ayan guys, hindi pa pumapasok yung isda. Ayan o, nakita nyo. Nangingitim. Nangingitim guys, ang isda. Abong maglawg sa bulsa. Sige no, butong. Ayan, naglawg na sa bulsa. Baldi na naman tulog. Talat. Sabayan aku jat depan. Kapan. Bilang. Dua. Silakan jalik, silakan. Aku saya bilang. Oh, udah kada. Belum. Kawan ada lagi. Kawan. Dua. Sige. Kaya apa sa pukulan? Sabi gali. Pinggit sa total. Dua. Sige, ali apa ni? Guys, puno yan ang dilis guys. Puro po dilis ang laman yan. Mga kaya po niyan ang mga 10 banyera. 10 banyera. Isang tinulada yan. Puno po yan oh. Puno. Ay, kinubuso itang balik. Pero manira. Pito. Sige, paano? Mar, di ka mar. Papalis mo din. At yan ka na, magbigit na ano? Plastic. No, wag ko kamo dyan, no. Wala ko dyan ang ano. Dahil mo na dyan, ta. Malata, balik mo na. Kalsa na mo na. Diwar, kalsa. Taas.
Halik ka mo dyan, halik ka mo dyan. Pwede mag-gamit ng upuan. Sige ito muna plastic. Patupin ka dyan, patupin. Sige ta. Pasay ka na. Boss, Sino na ito pa ginong? Kumuras ka na ka. tingin ka dyan. Pastasan niya ng plastic, pastasan niya. Nagkatabig isa plastic. Pantay labik mo sana. Maputol ka naman. Naglawan mo. Alabaon po yan o, phone 5D. Puro po yan dinis. Balik pa. Maula na. Pagi boy, ano boy? Paano pala sa kuya ni? Oo, nipaw. Mabitis. Tingga. Nakatulog pa sa nakabo. So yan guys, almost 1 kilonada na dilis po ang nahuli na naman dito. So tuloy-tuloy po ang panghuli. Thank you guys for watching. Yan o, daming dilis dito sa Bicol. At pinamimigay po sa tao yung iba. So madami pong pinamimigay sa tao. So lahat po ng taga rito ay nabibigyan ng isda. So libre po. Yan, thank you Lord sa blessing.